Nabigyan po ng pansamantalang trabaho at tulong pinansyal ang kabuuang 364 na residente po mula sa bayan ng San Nicolas at Tayug sa ilalim po ng tulong na pangkabuhayan sa ating disadvantaged or displaced workers or yung Tupad program ng Department of Labor and Employment or DOLE. Batay po sa datos, 187 na benepisyaryo ang mula sa San Nicolas habang 177 naman po ang mula sa Tayug. Ang mga kalahok po ay nagtrabaho sa loob ng 10 araw, tig-4 na oras bawat araw. Bilang kabayaran, tumanggap po ang bawat benepisyaryo ng 486 kada araw o kabuuang 4,860 sa buong panahon ng kanilang trabaho. Kabilang sa mga isinagawang gawain ng mga community-based activities sa barangay tulad ng paglilinis at paghahanda ng kapaligiran kaugnay ng undas at kapaskuhan noong nakaraang taon. IFM News. IFM News. IFM News.